Naniniwala ako na lahat tayo nangangarap mag-level up sa buhay at nangangarap na kumita pa ng mas malaki para sa iba't ibang kadahilanan at para sa kanya-kanyang pangarap na meron tayong na gusto nating ma-achieve sa buhay natin. So, sa video na to, i-share ko sa inyo kung ano yung ilan sa mga pwede nyong gawin para mas mapataas yung rate per hour nyo bilang isang online freelancer. Let's go! So, sa video na to, i-discuss ko sa inyo yung idea ng upskilling. Ano ibig sabihin ng upskilling? Ibig sabihin lang nun, magdadagdag tayo, mag-up tayo ng skill natin. Idadagdag natin siya dun sa ating current skill na meron na tayo. Ito yung ilan sa mga example ng upskilling. Bilang ako, isang video editor, goal ko talaga na ma-reach yung upskill na gusto kong mangyari is matuto pa ng motion graphics and animation. Kasi I think Jive yun? Jive? May gumagamit pa ba nun? I think fit yon bilang sa pagiging video editor ko. Pero halimbawa, ikaw virtual assistant, pwede ka pa mag-upskill into social media manager. So, from being virtual assistant, pwede ka pa matuto ng iba pang skills para maging social media manager. Halimbawa naman, graphic designer, pwede ka mag-upskill para maging video editor. Hindi ibig sabihin, yung graphic designer, mas mababa siya kaysa sa video editor. Ibig sabihin lang, kung graphic designer ka, pwede ka pa magdagdag ng skill para maging video editor. Pwede ka pa matuto ng mga editing software para yung skill mo ng graphic design, magamit mo siya sa video editing. Kung video editor ka naman, pwede ka mag-upskill bilang isang graphic designer. Hindi siya parang, ito mas mataas dito, ito mas mataas dito. Mas tataas lang siya kung ipag-combine mo silang dalawa. So, yun yung benefit ng upskilling. Kasi kapag may mindset ka na gusto mo mag-upskill, ibig sabihin lang nun, gusto mo pa mag-level up, gusto mo pa matuto ng ibang mga bagay. Yung idea ng constant learning, yung I think isang essence ng upskilling. Lalo na sa online freelancing, mabilis mag-evolve ang digital industry or ang online industry or ang internet. So, tayong mga nagtatrabaho sa internet, kailangan makasabay tayo doon. So, kung video editor ako, kailangan hindi ako ma-stuck bilang video editor habang buhay. Kailangan ko matuto ng ibang mga skill. Pwedeng hindi lang related sa video editing. So, kung halimbawa, gusto ko pa matuto ng mga ibang skills outside video editing, mas maganda din. Kasi, pag pinag-combine mo yung mga skills na yon, magiging unique ka as a freelancer, as an individual. Kasi, kung kumuha ka ng mga skills na hindi sila magkaka-relate and pinagsama-sama mo sila, at nag-comply ka, charot. Kapag pinagsama-sama mo sila, magiging unique ka, mas makakapag-demand ka ng higher rate for your skill. Isang magandang example nito is si Johnny Harris. Isa siyang video producer sa Vox. And isa siya sa mga favorite kong video producer kasi maganda yung mga gawa niyang edit, syempre. Yung tinapos niya sa college is about international law. Yung trabaho niya ngayon, video producer siya. Nag-aral siyang nag-video editing and animation. So, yung knowledge niya about international law, naipasok niya dun sa kanyang skill ng video editing and animating. And ngayon, nagtatrabaho siya as a video producer sa Vox. And yung mga tinatalakay niyang topics is about borders or like international laws. So, I don't think na marami kang mahanap na tao na gano'n, na marunong ng international law, na sa sarili nila marunong din mag-video editing. I think that's a very unique skill set na meron si Johnny Harris. I think that's a good goal to have, na maging ganun ka-unique. Ang isang company, mahirap humanap ng ganun. And mas i-value nila kung ganun yung skill set na meron ka. Let me know down below if you agree with me about upskilling. Do you think it's worth it? Or do you think you should just stay within your craft? Na i-master mo lang, i-master yung craft mo na yun? Or do you think it is important to diversify your skills like what I'm saying? Kung sa ngayon, sa current state mo, naghahanap ka ng ways para increase yung rate per hour mo. Unang-una mong dapat gawin, kung video editor ka, halimbawa, galingan mo pa maging video editor. Kailangan i-goal mo na maging magaling ka na video editor para makapag-demand ka din ng mataas na rate. Kasi for example, ngayon, rate mo $3 per hour as a video editor. Mababa yon bilang isang video editor. Kaya mo pa yung taasan. So, paano mo yun matataasan? Back-upan mo ng matinding edit skills. So, kapag nakita ng client mo na, nag-i-improve yung editing skills mo, pwede ka mag-demand ng higher rate. Pag kaya naman ng budget niya, syempre, it's just fair enough that he would give you a raise, diba? I think those two tips would help para ma-increase yung inyong rate per hour. Syempre, unang-una is upskilling. And number 2 is to just ask for a raise. And be honest why you want a raise. Pwede nyo sabihin na you believe you deserve a raise because you've been doing
work with them for how many years or how many months, and you believe you deserve a raise with the value that you are providing with the company, ganyan. Marami kayong pwedeng gamitin na approach kapag nagde-demand kayo ng raise sa clients nyo. I hope you find this valuable, and that's it, guys. Thank you so much for watching. I will see you on the next video. Goodbye!